Maganda nga po mga kalapitates. Yun. What the heck? Maambon na naman. Pangbuhay. Easy go. Nalalagay ng panahon. Yan. So silipin muna natin ang ating mga flyer. So sila. Yan. Yan, mga yan. Yan sila. Yan. Silipin natin ang anak ni Itim, yung bird. Kung bakit iba ang inilabas na kulay. Mukhang nasalisihan si Itim. Iba yung nilabas ng kulay ng kanyang pares. Tara at silipin na natin. Kung gusto niyo akong samahan, tara. So ito na nga si Itim. Yan. Saka si Puti. At bakit iba yung kulay ng YB nila? Mukhang nasilsihan si Itim. So silipin natin ang kanyang YB. So ito na nga ang anak ni Itim. Yan. Checkered tapos Crisel. Yan. Malalaki na sila. Lusog. Malaki na. Green cell. 10 days pa lang yata sila. Or 11. Ganun. Malaki na. So bakit kaya gantong kulay ang inilabas ng I'm dying. Help me. anak ni Itim? Eh ang dating magulang naman nila is pure white. Tapos yung kanyang tatay is black. Black na may white flight. Taiwan, CTRPA. Yung ring. Yan. Busog na busog. Malalaki. Malalaki na. Yun, binalik ko na nga. At may good news na naman pala tayo. May napisa na naman sa ating breeder. Mamaya at papakita ko sa inyo. So tara. Ito na nga ang ating bagong pisa na ibon. Yan. Ito ba yung shell nila? Nakapisa lang talaga. Yan. Tongkak. Yan. Andong line. Galing sa farm. Yan. Big cock. Ito rin yung isa. Malaki na rin yung YB. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.